Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, gagawa na naman tayo ng makeup video. So, ito na guys. Ito na yung ating fourth and final na makeup for Halloween makeup special. And pinaghandaan ko talaga ito siya guys. Wow, pinaghandaan. Nag-research talaga ako nito guys. Kasi nga hindi naman ako ganun kagaling sa mga art or hindi naman ako masyadong ma-visualize ng mga looks. So, minsan, tumitingin din ako sa Google kung ano yung mga magagandang looks and saka ko siya gagawin. So, ito guys, since final na, so dapat maganda na yung magagawa natin. And hope na magustuhan nyo siya. Kasi nga, pang-apat na ito siya guys, and this is the last. Actually, mas maganda nga sa Halloween kasi marami kang makeup looks na magagawa. So, pag ganitong panahon or ganitong buwan, talagang yung creativity mo is mas lalong ma-enhance kasi nakakapag-isip ka ng mga magagandang looks na pwede mong gawin kasi Halloween. So, walang pipigil sa'yo or kahit anong looks maganda kasi for Halloween naman siya. So, eto na guys, gagawin ko na siya. So, lahat ng makeup na ginamit ko is ilalagay ko sa description box sa baba. So, simulan na natin. So, since final look na nga natin siya guys, is ang gagamitin ko is itong aking blue palette. Actually guys, itong look na to is parang na-inspired ako sa look na ginawa ni James Charles. So, try natin gayahin yung look niya, pero ibang version lang siguro. So itong gagamitin natin yung aking Beauty Glaze na color board palette. So, yung blue yung gagamitin natin. Gagawin ko lang yung kabilang mata ko guys and magbabalik ako. So, ayan guys. Tapos na tayo sa ating mata. Nakapaglagay na din ako ng eyelashes. Ayan. So, proceed na tayo sa ating outline para sa ating skull.
Patapusin ko lang yung look ko guys and magbabalik ako. So, ayan guys, ito na nga yung ating final look sa ating last Halloween makeup special. Ayan, so sana nagmukha na tayong skull dyan. Ayan guys, 'di ba? So, simple lang, pero ang tagal niyang gawin guys. Parang ilang oras ata akong nag-makeup dito. Kasi ang tagal niyang gawin. Kasi kailangan talaga precise yung paggawa mo sa kanya. Ayan. So, sana nagustuhan nyo guys. Huwag nyo kalimutang mag-like and mag-subscribe. And please pakihit yung notification bell down below para ma-notify kayo sa aking susunod na video. So, yun lang at maraming salamat sa panonood. Bye!